Hello guys, welcome back to my channel. Gusto ko lang i-share sa inyo itong kubo na ginawa namin. So finally natapos din. So tara, itur ko kayo. So dito sa labas meron siyang mga plants, no? Hala, ayan si Gabi. So may mga plants siya nilagay ni Mrs. Okay, so ito yung harap. Yan yung harap ng kubo, hindi lang siya kita yung buong harap niya kasi natatakpan yan. Okay, yung clean up yan Gab kasi magbi-video tayo ha. Okay, so dito pagpasok nyo, hindi ko alam kung anong tawag rito, terrace ba or veranda. Yan. So dito sa place na ito guys, dito naglalaro si Gabi. Okay, ayan o. So nilagyan ko yan ng harang. Yan sa ilalim para yung mga toys niya hindi yan malaglag. So kahit nakakalat yan, nandyan lang sa tabi. Okay, so nandito meron tayong pahingahan dito. Yan, meron sandalan and then yan pa L-type siya yung ginawa natin para medyo maka-straight yung ating mga paa. Yan, so open air lang yan, open space lang yan. Okay, sige. Open space lang yung ginawa ko para mas masarap pahingahan. And then ayan, meron na tayo naka-reading speaker para kapag gusto natin magpatugtog, naka-ready na. Ayan. So naglagay ako rito ng outlet. Ayan. Meron din electric fan. And then meron din ditong dancing light. Ayan oh. So alam nyo na guys, pag medyo nagkasayahan, i-open natin yan. So tingnan nyo ha. The Bluetooth device is ready to pair. Alright, ayan yung ilaw. So patayin muna natin. Ayan. So ready na tong kubo natin. Okay? So ayan yung logo natin, Mr. House Husband. At ito yung room nung kubo. Ayan o. Ayan si Ate Dani nagliligpit. So, hi ka Ate Dani. Hi. O, batiin mo si nanay na Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Night. Ayan. Happy So, Valentine's to everyone. okay. So, papasok tayo rito. Pinalagay ko talaga itong mga kutsyon para makita ninyo kung gaano kalaki itong kubo na ito. So, itong size ng kutsyon na to, queen size yan. Kasya dyan yung tatlo. Okay, yan, single bed yan pero medyo malaki, kasya na rin dyan yung dalawang tao, yung mga sexy katulad ni Mamu. Sige, si Mamu, yan, dalawang Mamu kasya dyan. Wow, okay, wag kami nga, nagbablog si tatay. Itong part na to guys, gusto ni Teacher Jane or ni Mamu na talagang may style na ganyan. So magtataka bakit parang may sandalan. Yung talaga yung gusto niya. Para pag nandito siya sa Pangasinan, pag gusto niyang sumandal habang nagpapahinga, pwede. And then pag naantok siya, hihiga siya. Ayan. And then itong cabinet na ito, ay drawer na to, mga lagay ng laruan. Ayan. Tapos dito sa side na to guys, ito yung akyatan. Hagdanan papunta doon sa double deck. Ayan. Si Gabi oh. And then pinalagyan na rin namin siya guys ng kisame. Ayan oh. So ayan yung kisame. Oh, chuchu train. Wag kami ngay Gab. Okay? So bali dito guys sa kwarto na to, ang pwede rito 5 to 6 persons. So malaki na no. So mamaya sasabihin ko kung gaano kalaki itong bahay kubo na ito. Ayan. So nakakisame siya. Ayan yung kanyang bintana. Hindi po kami magtatayo ng sari-sari store. Design lang po yan. And then ito yung kanyang pinto. Pinaplano ko na dyan na lang ilagay yung TV. Or dito. Okay? So dito yung switch nya. At meron na rin siyang electric fan. So ready na this coming summer. So ayan. Ayan yung magpapapos. Okay, ikutin natin guys yung kubo. Ayan. So meron na mga halaman, nagplantita si Mrs. Ito yung harap, bintana. Okay, dito tayo sa likod. Ayan oh. Nagtambak na rin ako dito guys.
Kapag ito ay na-tampered ko, lalagyan ko na rin ng graba para maganda-ganda tingnan. Ayan. So, ayan. Ito yung likod guys ng kubo. Ayan. Andun si Roger, yung bantay namin. Ayan. Itong kubo guys, gumamit kami ng kawayan, sawali, coco lumber at pawid. Siyempre, kailangan din namin ng pako. At saka konting plywood para dun sa double deck na nilagay ko. Okay. Bali guys, ang sukat ng kubo na ito ay 3 meters by 5.5, no? So, malaki talaga siya. Unang plano namin kubo lang, ngayon hindi na to kubo, bahay kubo. Okay? So, kung tatanungin nyo kung magkano yung nagastos namin, ang nagastos lang namin dito ay 24,000 sa ganito kalaki. Napamahal kami guys sa may sa may coco lumber talaga, kasi dinamihan ko ng coco lumber yung sahig para hindi na siya dodoblehan pa para matibay. So yan guys, 24,000, 3 meters by 5.5 meters. Bakit hindi ko sinama yung labor guys? Kasi nasa sa inyo naman yan guys, kung magtutulong-tulong kayo, mas mapapamura yung magiging labor nyo. Bale, ang gumawa lang nito, dalawa lang kami ng Uncle Idoy. Shout out kay Uncle Idoy. So thank you very much. Sa tagal namin ginawa ito, wala akong reklamong narinig kahit isang beses sa galing sa kanya. So yun yung maganda sa kanya. Okay, dito guys yung likod. Yan, yung likod niya guys, wala na siyang butas. Yan. So ayun naman si Roger. So paikot. Okay. So yun lang guys. Finally natapos na rin yung bahay kubo ni Mamo dito sa Pangasinan. So baka gusto nyo gayahin yung design, ako lang po nag-design yan. So yun lang guys. So ini-invite ko yung mga taga San Vicente Elementary School dyan sa may QC. Welcome po kayo. Okay? So if you like the video at medyo gusto nyong gayahin yung design, very much welcome po. So thank you for watching. Stay safe. Ingat pa rin po tayo dahil nasa pandemic pa rin po tayo. Thank you and God bless Ora et Labora. Bye bye na Gab. Bye-bye. Bye bye.